Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, tayo ay gagawa ng crab cheese stick. Let's start guys. Ito ang ating mga ingredients. We have cheese, crab stick, lumpia wrapper. Kumuha tayo ng water para pandikit dun sa wrapper. So, yan, balutin lang natin. Ayan, tapos ko na siyang balutin. Magpainit na tayo ng kawali para sa pagprito natin ng crab cheese stick. Malapit na siya maluto. Hanguin na natin guys. Luto na ang ating crab cheese stick. Ang easy lang niya lutuin, di ba guys? Thank you for watching guys! If you like this video, just click the like sign and don't forget to subscribe. Bye!